I-hagupitin eh, ng galit ng taong bayan dahil iniinsulti po ang taong bayan kung akalain nyo ay eh, yung pinakasagradong batas sa ating bayan at sa aligang batas ay maamendahan para lang po ma-suportahan ang yun nga po, nung no, paghahangad ng isang tao sa kapangyarihan na hindi niya makuha diretsyo sa taong bayan. Mabibigo po kayo at makikita nyo kung anong tunay ng anyo na Pilipino pag sobra na talagang lalaban na. Ang hindi ko na maintindihan, again, Mr. President PBBM, naku po, ang Speaker of the House, nananatiling Speaker, dahil sa inyong suporta. Huwag nyo naman pong payagan na babuyin ang ating mga proseso na nakasaad sa ating saligang batas. Tama po yan. May karapatan ng lahat na magsabi, magbigay ng suwestiyon kung paano babaguhin ang saligang batas. Pero una-una, Huwag naman po sa mga pamamaraan na sinasalawla yung ating mga institusyon. Mantakin mo, People's Initiative, naging Congressional Initiative, at saka hindi pa yan. Constitutional Amendment for sale. Hindi pa ba sapat na napakadami ng na mga politiko na binibili kanila mga posisyon? Pati ba naman yung pagbabago sa saligang batas, e eh, bibilhin sa taong bayan? Nako mga taong bayan, na po para magalit. Sobra na po. Yung mga ginawa nila, pagtanggal sa budget ng Vice President, yung paglilitis um, sa ating dating Presidente at sa ating VP sa ICC, siguro po lahat yan ay mga issue lang ng politika. Pero pagdating po sa saligang batas, sagrado na po yan. Huwag naman pati yan, e eh, sasalawlain. Ang tanong, sino nga ba ho ang gumagastos para dito sa initiative neto? Eh hindi pa nga po kung bakit ang kongreso ay merong liquidation by certification na talaga naman pong sadyang sila lang sa lahat ng branch of government ang may ganyang polisiya. Ngayon eto na naman ang people's initiative na nagmumula sa kongreso na alam nating napakamahal